yourself for the big fight. Oh, look. Idol. Kagawa. Okay, dahil. Maayos akong katahuran sa mga tigpaminaw ng inyong programang Mga Gapnot sa Kinabuhi. Before anything else, give me a wonderful day of your program, Standard of Your Life. Mga yun ang kani, give me. Itago na lang ko sa pangalang Norlinda. Just call my name, Norlinda. Di lang ko maingon nga tiguang nako pero idaran lang. You know, I'm not saying I'm very old. I'm at the middle of age in my status now, though I'm dying. Yes, that's true. Ang importante wa pa ko mitungtong. Isip ko sa ka-senior citizen. The important is that I'm not a senior citizen. Akong bana si Romulo, tigayo og electric pan. Ug uban pa mga appliances. My husband is Romulo, laman na ng o. He is a electrician of anything like a rice cooker, electric pan, gas stove, etc. Iron Man. Ayun, plansa ba? Plansa. Sali ka. And gas range.
especially si. Amo nga si Junjun, nagtrabaho nagsagingan, ay, hindi mo skwela, ay. My son, Junjun, his work in, a banana plantation here in Davao City. Tagsa na lang kay muli diri sa muha kay uyab-uyab naman po. Possible, going back in my hometown. Yes, that's true. Once again and one more time. Tungod lagi sa kapait sa panahon, akong trabaho in town, gasuroy, og salbaro, og kilipit. Because of the weather condition, Dolanday, is very hard. That's why I'm the sale of sal bars, corn, etc. Natintal jud ko sa mas dako nga kita, Dolanday, og dito nagsugod ang gapdon sa akong kinabuhi. I have the temptation of the big salary. And this is the story of the sunset of my life. Og ginini, And then, ang itabo what happened? Kaso ba ni plantsahan eh. Giayo naman ako eh. Pandamay. Ayo, no! May buntag! Basta silver. Tawag ko buntag. Bumigil kituwa nga ako eh. Ay, no! Yung ako plantsa ba ako iuli? Uy, hindi yung sama naman yung pag-ayo! O siya may problema di mo, ayaw kong singka-singkahe. Kasi kong bungod. Alam mo, plantsa ba? Iuli na ako! Kinagaot ang samot! Nasulong ang pulang sa kumbanang si Michael! O siya may problema. Di ba kaya yun mo na ganong ang gulitanan may buhini? Klasik ko dyan. Alay, may landiya. Kaya ko ngayon na. Sakit-sakit ka siya. Ayun na! Nang Linda! Ay, tahiri ka. Namalaki ka, Day. Namalaki ka. Naluto na yung salbaro. Turuan kayo sa baunan ako. Ako ba na si Mike? Uy! Ako pang gikuan. Ako pang giloto ang asukar. Ako pang giloto. Okay. Mas may matupagkanon itong salbaro kasi salbaris. Pero pa itong bana. Ay, dapat kag ginabalak ko ni mo na yung mga asawa nga si Bala nga si Mike. Kay, nagkaroon na kasulti sa kuha nga. Pinakasaran na mo adto na. O gani, kita ba si mukhaw ni Siyempre, ginanan niya sa sawanta. Ako kasi, oy, ano na nag-iskutin pa, kalukoy ka. Kaya naman mukhaw na kaya salbaro, di ba? Maog yun. Napagbanday ko lang plan sa kitayos mong banabing. Nagagot ko yung bana makipungul-bungul. Sige, Erika, ako na bahala ng mga nga plansa niya. Kapigin, manin niyang suot. Ay, buo kag suot niyang creepy ba? Alawa ako na paso sa plancha. Akong paa. Patatuin na lang na. Ay, Ramala. Ano ka naman na maayo ng plansa sa ni Erika? Ang boss, sa oras mong last trip sa lansa, di sa samal, wala ko kabalo. Kalimot ko mo na. Hoy, Ramala! Ano sa naman kwan? Plansa ni Erika! Ayaw ko sige, sige, di ko bungol. Sige lang, ayun, lalagay na ako ni. Kailangan ka maayo, tayo kay. Sige na balik ka may hana dir eh. Ako yung sige dir din ana. Bitaw, ingon nila, entertainer, magiging na bayadan na.
isuwat na lang nako, be. Ay, text lang din ako, i-text. Mo-text ako ni mo, ha? Ikaw butag sa iyo pala, ganahan nyo ka, magkuhan ka. Ganahan nyo ka gusto ni mo? Text! Ay, text ako gaingon, ay! Sabaw na ko. Text pa. Unya na, pinapagagayong na rin nga electric fan. Kasabok, manibayanan eh. Uy! Salvaro, Chakoy! Salvaro, Caramine, Chakoy! Ay, Salvaro, Chakoy! Salvaro, Chakoy! Hoy! Accept, Pulibert, ha? Ha? Kita ka ni? Madam! Hoy, madam! Oy! Panggas! Uy! Ano ka panggas nga? Mura ka muriting, marimong naong nimo. Accept kayo, madam, ha? Kita ka na sa mga alahasa, ka mga nila. Yun na pa. Ngayon na lagi kayo kakuhan lagi, gas. Daga lagi kayo kakalahas. Madam, ano yun eh. Pandangin na ng imong pamaligyan ng Salvaro, kaning siyakoy kay... Kapag kaya init kayo. Kanya ko gabi lang ang imo ang trabaho, pero 2 na ka oras na. Hapon, sagot. Di ka na hapon. Ito na na alas 8. Wat na rin malabo. Unsa man na pangkal, unsa man ang imong unsa man imong kaning imong ipatrabaho na ko. At sa ito skill kay init kay ito skill. Da makimasunog ang akong sunburn re. Tara. Ano ba pangkat? Ha? Delikado kayo na, uy. Kabalubyak ka nga bawal kayo na. Ayaw kabala ka. Tangi mo nga. Mga sir lang ka. Ano, last to tirada ba? Kabala paminaw ka. Akong amo, madam. Atsup kayo na. Kanggahi kayo ng among amo. Anda kayo ng amo. Atsup, bulibig. Anda. Tayo sa mga dala para. Tuloy ang gana. Kasi hindi kang luto-luto, Japan. Kasi kang luto-luto ka ng Salvaro, init kayo. Kapag kudkud na naman, balanghoy. Dire, kwarta na. Di pa kainit. Ay mo, di ba? Adjust, Bulibert. Tara. Palaila ka na kung amo ito, madam. Ayun, panggas. Ayun, wala na panggas. Good. Tarong ba? Lagi. Kita ka na akong dato sa una. Wapa ni color, karong nanay color, ha? Buhay na buhay. Ay, actor ba? Ha? Actor kayo, actor, Bulibert. Hello. Saba kay nakoy kasunod. Sige, may problema. Taga ko ba? Boss. Sadali lang, baka mo gusto. Istorya mo, mas importante din eh. Ay, padala na ko na India, sir. Ikaw ba? Atchop ka, sir. Sige. Sasa. Atchop, sasa. Dali. Asa man? Turil. Ay, ka pala. Atchop, Turil na. Ako'y bahala. Ikaw, sir. Ako'y bahala niyo mo, sir. Ano tagaan di ka, sir. Ako'y bahala. Gwapa kayo, hinog kayo, padala niyo mo. Dito ni mo dalos bukid nun. Para way kalampag. Ako'y bayad tanan, pati room dito ako'y bayad tanan. Ha? Atchop bukid nun ta. Buda, atchop Buda ta. Ha? Sige, sir. Sige, sir. Bye-bye. Alam mo, sige, Panggas, pulgas.
Oh, sir! salamat po, Pinadyo pa! Salamat ka ba, sir? Lagi. Eh? Kana imong X-back nga brief ba? Wala gani ilis-ilis ba? Lago making garter. Okay, sa man mo sabay. Sa man natin, sa man maligate. Maulaw sa dali lang ko, sir. Dali lang ko, sir. Unsa na? Salbaro, uy, paborito na ko na. Sir, Salvaro, sir. Sir, salbahin mo ka. Dami ni mo Salbaro. Sige, pakyawon ko na tanan. Padala niyo ng Salamat kwan. kayo, sir. Salamat Sakoy. kayo. Sige, bayarin na dito bang gas. Bayarin na. Ada. Ang ano man, bali 300 minitanan. Plus 200, 500. Isa nga nung naman na siya din. Kadala. Sa kalipo niya. Ay mo na. Sa may tuyo ni mo sa Kapanggas. Boss, nani na akong kuhan, boss. Nani, para tuloy-tuloy ang gana, boss ba? Para tuloy-tuloy ang gana. Muna yung tagi-tawad, ya. Para mubuna, para love you, ba? Ano ba? Unsa lagi? Para pamada, ya. Boss, manay mo kong prospect, boss. Kanang area na banda sila. Asa ka na ninyo, alapita, madam? Dire rabat banda sa may kuha na mo, dire banda nila ko masulting asa. Adya, nilalukan, boss. Wala kayo magpiriti kay ang mga aserya. Wala, gipangambakan, wala hinay kayo. So, ikaw ang mupuli diya sa imong area. Mga mga linyada, ya. Sa pangalan mo, madam? Norlinda. Sige, nang Linda. Sige. Ano ya, pag walay mo daog sa mo, automatic na representas ko, ha? Mao ba? Pila po, sir. Pila po, sir. Basta di, mas sobra pa kasi halin na ng imong Salbaro. Mas masubra pa sa halin na na, okay? Salamat kayo, sir, ha? Pero, okay ba, sir? Di pa ko, sir? Di pa ko madiskuido, sir? Kasama ka? Panggas, susan man, only salig squad eh. Action kayo na kung amon, sir! Piyura ko diya, panggas, ay sig dupa-dupa, ganit mo na kagaling. Ano ba yan, musuri na kasi mo kagaling, sig dupa-dupa diya. Para tuloy-tuloy ang gana mo. Minyo ba ka? Minyo ka? Minyo na kung ba natin kayo ka ng electric pan o mga plansa. Sa ingan sa mana? Kinala na ba ganyan? Kung ba na rin si Romulo. Parola na to. Sige, saba, sugod na karon niya, termapon. Pwede ko masugod daon niya, sir. Ano na, ihatag ng parapernalya sana, palakwan na na dito. Para kabig na. Tara nga giswat ha? Tara Ako simple ra kayo nito yung trabaho, kwarta na niya to. Pag di nagagalan, di hawa ka, ano ka simple. Mo ba, sir? The door is open. Yes, ikaw mambibig ko walay sa baay. Sabot ka? Di ba, Badir? Madabas! Tayo! Bud! Pagpida ganito ang hanan ni. Pasugdan na. At sa mong area nang, ha? Ato na dito, Badir. Ato na dito. Diya, Castillo. Larasa na diya. Di. Jaka. Uy, kuanan. Tanaw, 0 bali-bali pa. Ani, dali na rin. May kibainti lang, uy. Eksala sa ubanang si Mike, ha? Nataya ko. Sa kabalong ka tayo ko, ani. Di ba siya kumasapaan mo bana ni mo? Kay kabalong ko yung bana na mo mulay ito mamano na. Ay, sabas ko ang asawa, ha? Alam mo kuan na. Uy, ikaw. Dahil, kasi mong taya, dahil, uy. Wala ko ang kanana. Ako favorite number. Balik lang. 6996. Pila man ni siya hanggang? 100. Kani? Uy, ikaw kung sa manin mo ang numero, dapat tulong ang numero. Ako, kanang ginainom na ko, perme. Kanang marag barnet, kanang 65. Sa manin? Grabe, alam nga, tinayin ng kukong ay sa ginawa ng 65. Sila man ang 65. Ako lang, just lang kayo. Wala ko kanilig galing ko. Dira akong, Uy, grabe ang music
gawa sumbahan. Oo, tanaw lang mo niya. Kaya kung akong isorte si may text lang ako, i-text mo. Accept kayo! Sinigawas, sirawan. Ano ka ba sa? Ah. Ano ba kung ba? Ah. Ha? Sirawan igawas lang, sirawan. Si Roman, Way nigo, way Wala nigo. ko, wag yun na igo. Ako kalisit tawagin, no? Sige, para panodaan mo, 500. Bonus ako mo, 500. Okay, honey, sir. Napakikita nga, 500. One time. Sir, iman muna, mulibo kag adlaw diretso. Iluna na lang puwarta. Mader, simple rin puwarta diri, Mader. Iluna na lang, basta magpugi lang ka. Kaysa sigag lagaw-lakaw. Kanya kung amo, madam, kuya, kanya kung amo, ha? Hinihinay, mataktak itong baga mo. Accept kayo, boss. Accept kina. Pwede man ka masulti at chup, buli ba? Ay, sigdupa-dupa kayo maglagot kung magtanaw mo. Dili na ako, pero safe. Ako na mga short nga mga Kung yung mga alkansas lubot ba, lagom na kayo ba? Lugod-lugurin ko pag may time, ha? Ha? Mader. Sir, Larasa ng kuhan, okay, kay kawarta na mga karon. Larasa ng times beat siya. Yung mga barbero da, kusog naman na. Tig-atik na na, pataya na sila. Laro nila, di ba, yung manay? Kana may upaw di, ha? Pataya na sila. Alki, patay na sa Michael. Isa lang, pangalan lang lalaki di ang lagumon. Si Hani na. Hani, sige. Tapi laki-laki di ang sigirag, tangaon po, sigirag hinuktok. Si Kuana, asana. Akala mong isa ko ka barbero pa diyan nga magtanga lang maghinuktok lang permanente. Alpe. Oo, kapil lang siya. Nagtos ko. Ano man? Paniro, akong maintain. At to dito Panggas Bay. Ito si Dodds na maintain lang. Acho tayo. Okay na mo. Muli sa haji. Ang saya to na. Ako ngipin pa nung ba? Kasi mo kiayo no? Oo, kapalo na ko elektrisyan lagi ko. Kaya ka kami mag-aakoy tayo ng palutan. Kung ano kayo balik na katoya ka to na? Hangin ba? Basta susuko na kaya akong bala si Krito. Hindi ka matulog ka ba? Utong na ako ato kay. Alfonso kayo na. Alingin ko yung tayo. Sa may problema ni mo kung sa likod ang buga, sa likod mo, sa likod po ninyo yung inyong electric fan. Sa polder, hindi malumos. Porbeda. Ayaw kung sakit-sakit ka hindi ko bungod. O sa... Kabalo ka, paminaw. Indati ka, karon dahil ng dolaro sa basketball. Alipon eh. Ayaw lagi kong sakit na. Ito ka kong gawsa. Oo, sa sabo, sa una. Sa sapagin, magaling ko doon. Pagtigil ko agad. Nila ko lang magkalit pagkabastos. Malakaw na ko Romulo. Ikaw ba, mag-istoryahan na siya ta. Kasi mag-istoryahan ay. Mamagyan ko, di ka mo sa magkasinabot. Mau gani, ako naman nagagmas.